My God. Hi guys, welcome again to my YouTube channel. Today, excited ako kasi meron kaming challenge na gagawin. Of course, may gagawin. Challenge accepted from nanay ng tatlo. So, hopefully, sa challenge na to, magugustuhan nyo po yung video na ginawa namin at mapapasaya kayo sa challenge na ginawa namin. So, meron tayo dito. Challenge namin ngayon is 10 egg eating challenge. Within 12 to 13 minutes, mauubos namin yung 10 egg na walang not using hands. So, bibig lang din. So, nung nakaraang linggo, ang challenge namin is eating banana challenge. Tapos ngayon is egg. So, alam nyo na guys. Alam nyo na. From banana to egg. Sana lang guys, maubos natin yung 10 eggs within 12 to 13 minutes. Then, sana lang. At sana lang din, hindi tayo mabulunan. So, meron na rin akong handang tubig. So, in case lang. So, 10 egg eating challenge accepted. So, yung ano yan guys, yung, hindi kasi ako mahilig sa sauce. So, yung nilagay ko lang is yung asin. So, tama na to. Meron akong Pinoy egg at tapos yung ano ba yung tawag sa chicken? Same lang din chicken, di ba? Chicken, yun. Basta meron ako Pinoy dito at tapos yung binta doon sa sa market na maraming sa market, di ba? Yan. So 10, 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Meron din tayo dito timer. Hindi naman makikita, di ba? Timer. So let's start the challenge. Okay. So, start na natin guys. Start. Yan. Ang hirap. Ang hirap talaga guys. Honestly, ang hirap.
Ang hirap. Lalo na pag pino yung gamit mo na itlog. Malaki. Mahirap. Kasi yung egg is parang madali ka lang mabulunan, di ba? Yung yellow niya. Mahirap. Hindi kaya. Hindi kaya. A few moments later. Hindi na kaya? Kaya ba? Oh my God. But I'm sorry. Hindi na kaya. Hindi na kaya, guys. So, ang naubos lang natin is 7 egg. Hindi kaya, guys. Kasi busog din ako. Kumain ako ng tinapay, ng kanin. So, pwede na! So, thank you. Kasi, at least, lumaban tayo. So, thank you for panonood. Thank you so much. So, hopefully, isa-subscribe nyo po yung channel ko and paki-like and share na din. So, thank you so much for watching, guys. Thank you. Bye-bye.